ha? Salat. Kuha tayo ng tulya guys. Summerfield. Yan. Guys, papandawin natin yung ano, yung pulwan. Sigurado to, maraming ano to. Maraming hipon. Guys, gawin natin kilawin. Buhay tapang. Ang inang buhay tapang. Pulwan ang tawag sa amin dito guys. Yan. Ini dyan. Sabay kawan. Kuha tayo ng mga tulya. Guys. Summer guys ah. Tulya guys. Belut Ilocano. Ilocano naman. Belut. Kinahos natin to. Mga hipon. Pangkuha ng hipon daw mga idol. Ha? Hindi, nakamaysa kami tayo. Dati na tatay. Dati nagsama. Dini. Ya. Dini. Guys,
summer tayo. Manghuli-huli tayo ng mga isda. So, haharangan yan para dito naman yung ano, yung mawalan ng tubig. Para yung tubig mapunta lahat doon. Kabila. Waterfalls. Ito. Buhay bukid. Harangan to guys para ito yung ano, yung mawalan ng tubig. Kabila. Para maraming isda. Gisingin to siguro ko yun tayo yung mga ano. Sumalan dyan narami dyan diba? Brother. Now. Lupag ang tawag dyan mga idol. Guys, maglilibag tayo. Mga ngapa. Mga ngapa tayo ng mga isda. Mga bulabugin. Mga bukas oh. Yun. Yung ganyan natin. Eh, pakamkin eh dyan oh. Yung batay nga eh. Hindi, palamkin eh dyan oh. Ito. Ito. Lapya. Oh guys. Nice oh. Lalim. Grabe ang lalim guys. Yan sa Pergana Brad. Kering at bangin. Di bangin. Nice 2-0. Pwede mga butas na meron. Yun, ito. Muntik na
Native naman yun eh. Napautog ito yung rod. Okay. Good size na yun. Native lang naman yun guys. Da. Guys, may nakuha na naman. Guys, may malaki daw. May malaki. Kunin natin yung malaki. Malaki yung titi. Yun. Gamping sa lab yun. Laki. Okay guys, oh. Guys, oh, dami na. Bakun. Ano? Salam? Guys, oh. Oo. Ito guys. Ikan hito. Nih. Dapat. Ito kahirap yung pangangapa guys. Yung iba inihaw na. Naihaw na namin. No, kaya guys, yun na naman yung mga ship natin oh. Oh, karal. Anong luto yan? Okay na na. Sinabawan. Narsuman nga bunod. nakalit kami pa yan. Yung mabuya minti ko aja mo nung
TikTok kan YouTube. Uy na, mabunga talaga. Talaga sa ngapoy. Maraming kahoy. Nanagpig sa akin may unggoy doon guys. Ulag ata, kaya naglang gawiway. May hat namin nung mga latulyaw. Kapalan. Hat? Yun. Kabil mo tanay, kabil mo Galipal. tam. Galipal mo kabil mo tam. Pampaasib yung mangga oh. Yung ship natin oh, si Kiwat oh. Pero malay. Dagdag na natin na nakuha na ako. Tagay pinagtitigil ni Sir na kupuso sa Nicolson. Alo napasok na nagpunta ah. Nagsabay. May isa. Tatlong beses na kami nagluto guys. Ngayon hapon na. Yan inasimang ano naman, inasimang tulya. Ay! Anam? Nagpait aya, bukaw nagpait. Magaplo, kampong. Dala sa mga tulya pa ha. Nagtington, dala sa mga. Ya, ibay, saran. Jawid ako muna. Ibay, subay. Ha? Ibay. Subay. Kaya nga bay. Namin day. Alam niyo ako dyan ha. Yes, inasimang tulya. Yan, Ito yung tulya oh. day to. Tulya tsaka paros. Sarap yan, yung nasiman. Nasiman na ano, may mangga. Ang paasim. Walang sampalok eh. Nagbabalat pa si boss. Nalakad tayo mandam na rabain. Tayo mag-date. Guys! Nagibubol na day. Wapo ulit eh. Dapat lang nagwapo lang sa anak sa bukal. Napait yung bukol na ano. Na. May ito mo kinikiwa. Ito muna. Ibay. Ganda ng lutuan namin oh. Mahangin kasi oh. Sobrang mahangin. Kasing hangin oh. So, ano, hold upin ka dito Brad. Gold. Ilang karat to? Hold upin nyo to. Pag nakita nyo to guys, hold upin nyo. Istorya dapat katabigat kanya yung batog mo yun. Ayan si boss. Boss Ampol. Tatay namin yan. Ngiti ya boss. Tay. Ngiti ya tay. Bayaw na. Nakapoy. Boy. Inasimang tulya. Kurang pa bugong na pero na imas. Inasimang tulya na may bagoong. Ito masarap to pang ulam. Tsaka paros. Baka mapatog. Dito. As. Oh, bagay. Saro. Bukod.